Malakas yan, oh. Wala at pag inabot yung mga kuryente niya, wala na. Patay na tayo. Yan na. Nagagalit na yan. Hindi na pwede ganyan. Hmm. Hindi na yan. Babay namin. Mga sarap po yung sarap. Mabasa na dito. Eh, lakas na. Basahin na dito. Ang awas. Meron ba? Ay, nagbabasa na dun. Yan maano kagad. Mga kontento yung problema ito. Agapan yung agapan. Huwag kang gumapag dito sa mga bahay dito. Agapan yung agapan. Konkreto naman, konkreto yung mga bahay. Konkreto yung mga bahay. Kaya hindi ko maano. Ito lang, inaano ko to. Kahit material lang yun. Material yan yung mapapapahin nyo. Kahit material. Huwag lang pumunta dito sa side na ito. Tuloy-tuloy yan. Ipakita naman yan. Huwag lang nilaan yung kabilang kanto. Kabilang kanto. Kanina pa lang mga bumbero.
Ayan na, bombero. Ayan na, bubomba na.